Sorry. Tanya, Ay. anong nangyari? Ito na. Go, push mo. TLC, the drama special, interactive. Involve ka dito. Hayop ka! Walang niya ka! Ang kapal ng mukha mo! Ginagawa ko ang lahat para sa'yo. Kahit may mga tutol sa relasyon natin, ipinaglaban kita! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, the Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, the Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack. Kapag pinili mo mag-BF habang nag-aaral ka, pangatawanan mo. Dapat kaya mong pagsabayin. Ayun nga yung sabi niya. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Syempre nasanay ako minamanual ko. Ayan, muntik na tayo mawala sa ere. Nawala na nga'y buti sumagot ka. Hello, Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling nga mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may K, Christine Dara. Ay, at ako naman po mula sa Yes FM Manila ang DJ naman na may Tanya Chinita. Na magbibigay solusyon. Pwede naman po solusyon. At oras na nga para sa ating TLC The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Amen! Inaasar ka ni Kuku. Kasi daw, hindi ka daw unong. Okay lang. Ikaw nga, purtawa lang alam mo. Tinawanan na lang yung sarili niya. Anyway, eto na nga po yung sabi ni Papa Jack. Ang sabi ni Papa Jack, kung pinili, 1, 2, 3, go. Kung, ano ba? Kapag kung, ay nakalagay dito kung. Pala, sorry. 1, 2, 3. Kung pinili mong mag-boyfriend habang nag-aaral ka, pangatawanan mo, dapat kaya mong pagsabayin. Time! Naku, marami tatamaan dito, Mama Tanya. At ang hahaba ng mga comment ngayon, Mama Christine, alam mo naman, may mga nanay, lumalabas yung mga nanay galit. Yung mga nanay Pero alam mo, Mama Tanya, kapag mahaba ang mga comment, ibig sabihin, may pinaguhugutan. Oo, ibig sabihin, may pinaglaban. May ipinaglalaban, nakibaka, wag matalo. Wag makibaboy. Makibaka, wag magbaboy. O, ito na nga, simulan na natin para makarami tayo. Oo nga, gusto ko makarami. Ay, para mabilis labasan. Ng comment. Nang ngiti sa pagmumukha. Kasi kapag ka nababasa yung comment nila, nagdiriwang sila, kulang na lang fireworks. O, sabi dito sa Twitter. Punta muna ako sa Twitter. Ingat ka. Bakit? Ingat ka. Sabi mo, punta ka sa Twitter. Last ko na yun, ulit-ulitin ang joke ko! Ang sakit sa dyan, nakakatawa, aroy! Aroy! Oh my God, I can't breathe! I live without you! I can't breathe! Dinuktungan pa po ni Chris. Sabi dito ni @Lebanon_Ann sa Twitter. Pwede naman po pagsabayin, but dapat may limitasyon na hanggang inspirasyon lang muna. Makapag-rhyming, limitasyon, inspirasyon, time. Sabi naman ng Zen Dulatre Eliana mula sa Yes FM Manila Facebook fanpage. Para sa akin, ano man ang mangyari, para sa kanya, ano man ang mangyari, mas uunahin ko po ang mag-aral kasi it is once in a lifetime opportunity. Ang pagkakaroon po ng boyfriend, nakakapaghintayan naman. Si ate may prinsipyo pinaglalaban, hindi pinapayagan to ng magulang niya, kaya pinaglalaban niya. Ganun agad? Hindi ba pwede may gusto na makapag-comment? Hindi. Sabi naman dito ni Angeliano, yung kanyang profile picture, Mama Tanya, sabi niya dito, don't be sad, okay? Ang sabi niya dito, correct! Pero mas maganda, unahin ang pag-aaral. Gawin lang inspirasyon ang pag-ibig. Sige. Push niyo yan. Thank you. Sabi ni Jojo Sega Serrano,
Yung iba naghahanap lang naman ng jowa kaya nag-aaral eh. Tapos pag nasa school, puro pa-cute lang. Sabi niyang ganun. May ganun talaga? Mag-aaral lang dahil para makita si crush? Siguro siya ganun kasi yung binibintang mo sa iba, baka ginagawa mo. Grabe naman to. Hindi, joke lang. Joke lang. Ito naman. Grabe naman to. Siguro nga Siguro siya, ganun na-experience niya yung mga kaklase niya. Ganun nakita yung classmate niya nagpupulbos pagdadating ng classroom, pulbos. Ay, si crush. Ay, papasok ako kasi Face papasok si powder. crush. Oo. Ay, balita ko may sakit si crush. Ay, may sakit na rin ako. Cutting Ayun ako, tayo cutting. eh. Oo, ano ba yan? Sabi naman dito ni Aris Evalo sa Facebook po ng Love Radio Manila. Tama po, kaya naman talagang rung. Take 2. Tama po, kaya naman talagang pagsabayin yan basta't alam mo lang ang limitasyon nyo dahil mas priority pa rin ang pag-aaral. Yan. Sabi naman dito ni ano ba to? Pare-pareho lang yung mga sinasabi. Sabi naman dito ni Lynn Lumulho, pwede namang pagsabayin pero bigay or as ang pag-aaral at yung boyfriend o girlfriend mo. Pero huwag ibigay ang bataan ha. Pag nabuntis, wala na. Sira na ang Yun kinabukasan. lang. Nag-aral ako noon, hindi ako nakipag-boyfriend. Oh. Basta nakita ko yung punto niya na sige, mag-boyfriend ka pero huwag isusuko ang bataan. Dahil pag sinuko ang bataan, sira ang kinabukasan. Nag-isip pa, nag-isip, sorry. Ilang percent yung buffering? 2%. Okay. Oy, tignan natin kung yung mga katwiran ng ating kapwa kabisyo na yan, sasakto yung advice nila dito sa ating drama today. Corrected ba? Let's see. Napagbibidahan nga po ni Rocky Terra bilang Christy. Ayan. Bibida bilang Auntie Miriam, misihista po ng Yes sa Manila. Si Lucille naman, Mami Lucille, Nicole Ala Love Radio Manila. Si Elcid, Jago Bandido po ng Love Radio Manila. At syempre si Jamie Rico Paniero, Yes FM Manila. At si Jasmine Lala Banderas ng Yes sa Manila. Tuloy-tuloy na natin tamamat sa kanya. Oo, basta comment lang, babasahin po namin yan ha. Hashtag niyo po sa Twitter, TLCTDS Interactive. Tumambling ka sa Facebook page ng Love Radio Manila. O kaya naman Yes FM Manila. At eto na nga po ang kwento ni Christy dito po sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Eto na, makinig na. Huwag na maingay. Maingay kayo. Ikaw kaya yung maingay. Saan ka galing? Ay, auntie, gising pa pala kayo. Sagutin mo ako! Saan ka galing sa oras na ito? Para ka namang bago ng bago sa akin. Hindi ka pa nasanay, auntie. Ganito naman talaga yung pamangkin mo. Whether you like it or not, hindi na pwedeng baguhin mo ang sarili ko. Get it? Ganon? Bakit nyo naman ako sinampal? Bakit? Para magising ka at tumino ka! How dare you! Wala kang karapatang saktan ako dahil hindi naman ikaw ang ina ko! Nagawa ko yun dahil sumusobra ka na! Sa akin kayo pinagkatiwala ng mama mo kaya dapat sumunod ka sa kung anong patakaran ko! Dahil lahat ng ginagawa ko ay para din sa kapakanan mo! No way na magpapa-under ako sa mga amoy lupa mong principles! Bakit, auntie? Gusto mo bang sumunod ako sa klase ng buhay na meron ka ngayon? Ang pagiging isang matandang dalaga! Huwag mong insultuhin ang pagkatao ko dahil wala itong kinalaman sa pagdidisiplina ko sa'yo! Hindi mo ako madidisiplina dahil kapatid ka lang ng mama ko! Wala kang karapatang gawin sa akin yan! Ginagampanan ko lang ang tungkulin ko bilang tiyahin mo dahil lahat ng ito ay para sa kabutihan mo! Pabayaan mo ako! I'm old enough to take care of myself! Gagawin ko kung anong gusto ko at kung anong inaakala ko pwede kong gawin! Kaya please huwag mo akong pakialaman! Palibasa mo tandang dalaga! Matandang dalaga! Pakialaman! Chrissy! Napakatigas ng ulo ng pamangking ko! Kailan pa niya makikita ang tama kaysa sa mali? Pagsisisihan niya lahat ng ginagawa niyang ito! Pagsisisihan niya! Buti at naka-online ka ngayon, Lucille. Kailangan mag-usap tayo dito sa Skype. May problema ba, Ate Miriam? Oo, sa anak mo. May ginawa bang kalokohan si Christy? Gusto ko nang sumuko. Masyado nang matigas ang ulo ng anak mo. Kagabi lang tumakas para mag-disco kasama ang mga kaibigan. Dahil may birthday daw. Madaling araw na nang umuwi. Pinakaba ako ng husto ng iyong anak.
Magpasensya ka na ate sa ginagawa ni Lucille. Binibigyan niya ako ng problema. Hindi pumapasok sa utak niya ang mga sinasabi ko. Baliwala sa kanya ang mga payo ko. Sa madaling salita, ayaw niya akong pakinggan, Lucille. Wala siyang pakialam sa ibang tao. Lucille, ang iniisip ko lang naman ay ang kapakanan niya. Ayaw ko mapahamak ang anak mo. Pero sumuko na ako. Suko na sa pag-aalaga sa anak mo. Gusto ko nang umuwi ng probinsya. Total, dalaga na ang anak mo, kaya na niya ang sarili niya. Ate, wag naman. Sino makakasama ng anak ko kung iiwan mo siya sa bahay? Alam mong tinalikuran na kami ng walang hiya niyang tatay. Ate Miriam, konting tiyaga lang. Konting tiis. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Sana nga lang pakinggan ka. Saka, isa pa, yung manliligaw niya hindi ko gusto ang ugali ng lalaki. Pinagsabihan ko na. Pero nainis pa sa akin dahil nakikialam daw ako. Nakaw, ewan ko ba? Wala na akong ginawang magaling sa tingin ng anak mo. Lahat masama para sa kanya. Anak, konting respeto naman sa Auntie Miriam mo. Ma, ano ho bang akala niyo sa akin? Binabastos ko si auntie. Yun ba yung sumbong niya sa inyo? Oh, ba't sumimangot ka agad? Hindi maipinta ang itsura mo. Nakikita ko dito sa screen ng laptop na ginagamit ko. Nakaka-imbier na kasi, ma. Para bang ang sama-sama ako. Hindi ko naman binabastos si auntie. Oh siya, huwag ka nang magalit. Basta ang pakiusap ko lang, huwag mong bibigyan ng sakit ng ulo ang auntie mo. Malaki ang sakripisyo niya sa atin dahil mula na nag-abroad ako. At first year high school ka pa lang nun, siya na ang nag-alaga sa'yo. Kahit binibigyan ko siya ng pera, hindi pa rin yung sapat na kabayaran sa ginagawa niyang pag-aasikaso sa'yo. Ma, alam ko po yun. Anak, extension ng pagiging nanay ko sa'yo ang Auntie Miriam mo. Kaya sana, huwag mo laging pasasamain ang loob niya. Ihahatid mo ba ako sa bahay, Elcid? Oo, pero hanggang kanto na lang. Ba't hindi pa hanggang bahay? Tapos doon ka na rin mag-lunch? Naku, wag na. Bakit? Makikita ko ang bantay mong tigre. Baka kagatin ako nun. Ikaw talaga, tinawag mong tigre si Auntie Miriam, ah. Di ba gano'n naman talaga siya? Parang tigre. Laging naghahanda, parang gusto akong sakmalin pag hinahatid ka. Tapos, ang sama lagi ng tingin sa akin. Alam mo kung nakakapaso lang ang titig niya, malamang tostado na ako. Ay, sobra ka, ha? Auntie ko yung inookray mo. Kapatid siya ng mama ko. Sinasabi ko lang naman kung ano nakikita ko, Christy. Kaya paano ko matutuwang ihatid ka sa bahay ninyo kung ganyang may wild animal na naghihintay sa'yo at handang umatake sa akin? Oy, puro ka talaga kalokohan. Basta, ayokong pumunta sa bahay nyo. Kaya hanggang kanto na lang ako. Pero ikaw buti, ha? Napagtsatsagaan mo ang ugali ng masungit mong tiyahin. Malamang, sobra kanyang pinapakialaman. Tama ka dyan. Pero hindi kaya ni auntie ang katigasan ng ulo ko. Kaya nga lalong gagrabe lang talagang hypertension niya eh. O paano, hanggang dito na lang sa kanto kita mahatid. Alam mo naman na nag-iingat lang ako sa tigre. Ikaw talaga. O sige lang nga. Okay na ako na hanggang dito mo lang ako ihatid. Bye na. Sandali lang. Bakit? May sasabihin ka pa ba? Wala ka naman sa ayos eh. Basta na lang mag-i-exit. Wala ba akong
Ano yan? Ha? Anong meron sa nguso mo? Yun lang di mo makuha. Hoy, alam ko yon. Alam ko kung ano yan. Ito naman, pikon agad. O, asan na? Yung kiss ko. Nasa kalye tayo. Isang kiss lang. Saka smack lang yun eh. Saka di ba magjowa naman tayo, kaya pwede akong humingi ng goodbye kiss. Sige na. Pero... Eto naman, KJ. Kung gusto mo, ipikit mo na lang yung mata mo. At ako nang magkikiss sa'yo, okay? Sige na nga. Yan. Okay. Christy! Hala, auntie? Anong kalokohan yan? Naloko na. Naligaw pala itong tigre dito. Hindi na kayo nahiya? Dito pa kayo sa kalye naghahalikan? Ang sagwa! Christy, ba't sina muna ako? Kailangan kong umalis. Hindi pa ready yung tenga ko sa sermon eh. Hindi pa kasi Sunday ngayon. Tsaka baka sabunin ako. Wala akong dalang pambanlaw, kaya exit na ako. Sige, Aling Miriam, alis na po ako. Di lumayas ka! Bastos! Walang modo! Auntie, ano ba kayo? Nasa kalye tayo. Binastos niyo si Elsid. Galing naman! Ako pa ang bastos! Kayo nga ng lalaking yun ang parang pusa naghaharutan. Ginawa niyo pang lover's lane ng gilid ng kalye? Wala kayong pakialam sa mga dadaan? Di na kayo nahiya? Naghalikan pa kayo? Goodbye kiss lang po yun, tsaka smack lang yun. Kahit ano pa ang tawag doon, basta nagpahalik ka pa rin. At sa kalye pa? Ano lang sasabihin ng makakakita sa'yo? Mababang uri ka ng babae? Christy, ang kasiraan mo, kasiraan din namin ng mama mo! Hi, kaya pala hindi magandang araw mo, sister, dahil sinabon ka ng husto ng auntie mo. Ay, kaloka siya, Jamie. Ay, nagulat lang yon. Kasi nga sabi mo, may pagka-all-maid ang iyong auntie. Baka na-afraid siya. Nasyokot na mabuntis ka dahil nakita kang hinahalikan ng jowa mo. Ewan ko dun. I'm sure. Sasabihin niya sa Ermat mong nasa Singapore ang tungkol doon. Nasabi na niya. Dahil kagabi, nakita ko gumamit siya ng computer. Ay, paano yan? So mapupurnada na ang love life mo. Alam ko, hindi naman. Saka, hindi gaya ng auntie ko si mama, no? Alam kong maiintindihan niya ako. Ito lang kasi si auntie, super higpit, masyadong mapapil. Gusto yata matulad ako sa kanya na matandang dalaga. Sasabihin ko rin naman sa'yo yun, ma. Pero naunahan na ako ni auntie kasi nga nakita niya kami. Saka walang big deal sa kiss na yon, ma. Goodbye kiss lang dahil inihatid lang ako ni Elsid. Kung ganon, boyfriend mo na nga ang lalaking yun? Opo, ma. Anak naman, nag-aaral ka pa. Hindi ba pwedeng ipagpaliban mo na muna yan? Pag-aaral muna ang atupagin mo. 3rd year college ka na, baka mamaya hindi ka pa makatapos dahil dyan. Ma, nag-aaral po akong mabuti. Anak, ikaw lang ang iniisip ko. Saka mahirap pagsabayin ang pag-ibig at ang pag-aaral, ha? Kaya ko po to, ma. Saka nakaalalay pa nga sa akin si Elsid. Sa mga projects ko, siya yung tumutulong sa akin. Siya yung sumusuporta sa akin. Nagiging tutor ko rin siya sa ibang subjects. Kasi magaling siya sa math. Engineering student kasi siya, ma. Kaya nga natutulungan niya ako sa mga math subjects ko. Alam mo naman, medyo mahina ako sa numbers, kaya nga psychology yung course na kinuha ko dahil konti lang yung math. Saka, ma, inspirasyon ko po si Elsie dahil sa kanya, ganado akong mag-aral, sinisipag ako. Kaya wag niyo na po akong pagbawalang magkaroon ng boyfriend. Kaya ko pong i-handle ang pag-aaral ko at ang relationship namin ni Elsie. Kaya kong pagsabayin. Pero ang auntie mo, tutol siya. Ma, sino po ang masusunod? Di ba kayo naman ang mama ko? Kung okay lang sa inyo, may magagawa pa ba si auntie? Okay, sige. Ako na ang bahalang magsabi sa kanya. Basta kailangan tuparin mo ang promise mo na pagbubutihin mo ang pag-aaral mo. Kasi anak, ang gusto ko makatapos ka na. Dahil after nitong kontra ko, gusto ko na talagang mag-stay dyan sa atin at mag-business na lang. Pagod na ako sa pagsisilbi at pagpapaalipin sa ibang tao. Gusto ko namang maranasan na maging nanay sa'yo at makasama ka. Ang plano ko nga
Pag tapos ka na sa pag-aaral, dyan na lang ako sa atin. Ayoko nang bumalik dito sa abroad. Saka may nararamdaman. Nagkausap na kami ng mama mo at nasabi niya na sa akin. So, Auntie, pwede nang pumunta rito si Elcid. Sige, payag ako. Wala naman ako magagawa dahil pumayag na ang mama mo. Oh, thanks, Auntie. Pero kung ako ang masusunod, ayoko munang makipagrelasyon ka. Auntie naman, iba na ho ngayon. Tapos na yung panahon yun ni Maria Clara. Alam ko yon. Pero ang inaalala ko lang ay kung talagang kaya mong pagsabayin ang pag-aaral at pagbo-boyfriend. Hoy, parang simpleng mathematics lang naman yan, Auntie. 1 + 1 = 2. 2 - 1 is 1. Iyon ang akala mo. Christy, umibig din ako. At alam ko kung paano maging masaya at kung paano kapag nasasaktan. Yung pagiging masaya, alam kong nararanasan mo ngayon. Pero yung masaktan, naranasan mo na ba? Kung sakaling dumating, kakayanin mo ba? Hoy friend, para ka nagluluksa dyan. Sino bang namatay? Wala, Jamie. Anong problema mo? Bakit ang lalim yata ng iniisip mo? Si Elcid kasi. After ng mahigit 1 year ng pagiging mag-on namin, bigla na lang dumalang ang pahigipagkita niya sa akin. Eh, di ko rin naman siya makontak. Ano ba kasi nangyayari sa taong yun? Baka busy lang? Pero 'di ba? Kahit gaano ka pa ka-busy, pag love mo ang isang tao, dapat gagawa ka ng paraan para makasama siya. True legend ka dyan, friend. Hindi ba ganun si Elcid? Ibig mo sabihin, nagbago na siya? Naku, afraid ako. Baka may something na siyang ginagawa. Try to discover. Hinintay kita sa bahay nung Sunday. Ba't hindi ka dumating? Nangako ka na pupunta ka. Sorry, may emergency kasi akong inasikaso. Saka nag-text ako sa'yo, di ba? Oo, na-receive ko yun. Elcid, okay na kay Auntie ang relationship natin. Kaya nga kahit anong oras, welcome ka sa bahay. Tapos saka ka naman napakadalang mo nang pumunta. Wala na ring problema sa mama ko. Okay naman na sa kanya yung pagiging mag-on natin. Nakukwento ko na yun sa kanya. Marami lang talaga akong ginagawa ngayon. Saka alam mong graduating ako eh. Naiintindihan kita. Kaya lang, para bang baliwala na sa yung relationship natin. Nagkukulang ka na rin ng time. Christy naman. Sabi ko nga busy ako. Hindi ko hinihingi ang buong oras mo, Elcid. Kaya lang, gusto kong maramdaman na may boyfriend pa ako. Kasi nga, madalang na tayong magkasama. Hirap mo naman kausap. Bakit, Elcid? May problema ba? Meron ka bang hindi sinasabi sa akin? Okay pa ba tayo? May sakit ka ba, Christy? Ilang araw ko nang napapansin, matamlay ka. Ano bang nangyayari sa'yo? Okay ka lang ba? Opo, Auntie. Okay lang po ako. Christy, kung ano man ang problema mo, ba't hindi mo sabihin sa akin? Baka may maitulong ako sa'yo. Salamat, Auntie. Pero wala po ito. Maliit na bagay lang. Sige po, Auntie. Doon muna po ako sa kwarto ko. May problema ang pamangkin ko. Pero ayaw niyang sabihin sa akin. May hinala akong tungkol ito sa boyfriend niya. Mukhang may nangyayaring hindi maganda sa kanilang relasyon. Ito na nga ba ang sinasabi ko?
Sabi ko sa'yo, Elsid, ayaw ko nang may kaagaw ako. Bakit? Sino bang kaagaw mo sa akin? Si Christy. Alam kong kayo pa rin. At ayoko ng dalawa kami, kaya mamili ka. Yun bang gusto mo, Jasmine? Ang mamili ako sa inyong dalawa? Oo, kaya kung talagang mas mahal mo ko, kakalasan mo na siya. Gagawin ko yun syempre. Para patunayan sa'yo na mas mahal na kita. Maniwala ka sa akin, friend! Niloloko ka ni Elsid! Jamie, parang hindi ko kaya. Ay, naku, kaya mo. Tsaka walang kwenta ang ganong lalaki. Nakausap ko ang kaibigan ng bagong jowa ni Elsid. Nalaman kong ilang buwan na rin sila. Jasmine ang name. Kaya matagal ka na rin niloloko ng unggoy na si Elsid na yon. Ang sama niya. Ay, super! Super sama talaga niya. Kaya hindi siya deserving sa feelings mo. Hayop ka! Walang niya ka! Ang kapal ng mukha mo! Ginagawa ko ang lahat para sa'yo. Kahit may mga tutol sa relasyon natin, ipinaglaban kita! Kahit ayaw ni Mama na magkaroon ako ng boyfriend, nagpumilit ako! Nakiusap ako! Kasi nga akala ko, mahal mo rin ako. Pero manlaloko ka pala! Masama na lang ako ipinagpalit! Bakit, Elsid? Ano bang nagawa kong kasalanan sa'yo? Anong pagkukulang ka? Wala, Christy. Wala naman pala eh! Bakit kailangan mo makipag-iwalay? Hindi mo na ba ako mahal? Dahil mas mahal mo na yung babaeng malanding yan! Ang mga agaw na yan! Ayokong sagutin yan, Christy. Dahil lalo ko lang masasaktan. Kaya tama na. Wala na rin patutunguhan itong relasyon natin. Kaya mas mainam kung kanya-kanya na lang tayo. Friend, ano ba tong ginagawa mo? Hindi ka na nakakapag-focus sa studies mo. Ilang exam na binabagsak mo. Naku ha, tapos nalaman ko, nag-drop ka pala ng ilang subjects. Bakit mo ginawa yun? Kesa puro 5 naman ang maging grades ko. Idadrop ko na lang. Ay, sayang! Isang semester na lang, gagraduate ka na. Pero dahil sa ginawa mo, madadagdagan ng 1 pang taon ng pag-aaral mo. Jamie, tinatamad na rin kasi ako mag-aral. Parang ayoko na. Yan ang hindi maganda, friend. Dahil lang sa impaktong ex-jowa mo na yon, nagkakaganyan ka na, ha? Sisirain mo na yung future mo? Bakit? Siya ba yung future mo? Hindi, no? Kundi nightmare siya sa buhay mo. Kasi tuwing titingin ako sa bawat bahagi ng university na to, naaalala ko yung mga masasayang araw namin ni Elsid. May kahulugan para sa amin ang bawat bahagi ng lugar na to. Kaya lalo lang akong nasasaktan kapag naiisip ko yun. Friend, hindi siya ang tamang lalaki para sa'yo. Kaya please, alisin mo na siya sa utak mo. Dahil ang mga lalaking walang kwenta, kinakalimutan na at di na iniimbak sa utak ang alaala niya. Yan ang sinasabi ko. Kaya sa simula pa lang, tutol na ako na magkaroon ka ng boyfriend. Kasi nga, makakasira yan sa pag-aaral mo. Gaya ngayon, nasasaktan ka dahil sa ginawa niyang pangloloko sa'yo.
Auntie, nagkamali ako. Christy, dumating na ang mama mo. Mama? Sige na, Ate Miriam. Ako nang bahala. Mag-usap na kayong mag-ina. Christy! Mama! Mama! Anak ko! Ma, I'm sorry I'm sorry. Binigo ko kayo. Binigo ko ang mga pangarap niyo para sa akin. Maupo tayo, anak. Ma? Madalas kong sinasabi sa'yo, pagbutihin mo ang iyong pag-aaral dahil ako'y nagsasakripisyo para sa kinabukasan mo. Nagkamali po ako. Nagpadala po ako sa mga walang kwentang bagay na sumira sa lahat ng pangarap niyo. Nag-promise ka sa akin na maski mag-boyfriend ka, hindi maapektuhan ang pag-aaral mo. Hiyang-hiya po ako sa inyo. Anak, Christy, ayokong sumbatan ka. Pero alam mo ba kung gaano kahirap para sa akin ang kumayod sa ibang bansa? Napakahirap! Pero tinis kong magpaalila at alipustahin at sigaw-sigawan ng aking mga amo. Lahat ng yon ay kinaya ko dahil wala akong ibang hangad kung hindi ang magkapera bilang pantustos sa pag-aaral mo para lang matugunan ang mga pangangailangan mo. Gustong-gusto kong makatapos ka para wag kang matulad sa akin na kinakailangan pang makibang bayad para lang kumita at mabuhay. Gusto ko magkaroon ka ng magandang bukas para sa ganon. Sa pagbabalik kong ito ay may pahinga ko naman ang aking sarili. Pagod na ako, anak. Pagod na ako magpaalila sa mga dayuhan. Hindi mo lang alam kung paano ko tanggapin ang kanilang pananakit sa tuwing may munting pagkakamali akong magawa sa paningin nila. May mga sandaling kapag pinarurusahan ako, para bang gusto ko na rin mamatay! Gusto ko nang mamatay! Mama! Nang dahil sa'yo, kaya nag-iipon ako ng lakas ng loob para mapaglabanan lahat ng mga pagsubok na pinagdaraanan ko doon. Christy, anak! Ayoko nang balikan ang mga muhan sa mga dayuhan. Dahil baka sa susunod, ay uwi ako dito sa ating bayan na isa ng malamig na bangkay. Matawarin mo ako, Mama. Ngayon ko lang muna daramang matinding hirap na pinagdaanan niyo sa ibang bansa. Ngayon ko lang na-realize kung anong klase akong anak na hindi man lang kayo natutuwang pahalagahan. Mama! Sorry! I'm sorry! Kayong mga OFW na tinuturing na dakila at bayani ng bayan. Kayo na mga nagsasakripisyo para sa pamilya. Kayo pa ang nagdurusa sa pagbabalik ninyo dahil sa kawalan ng pagpapahalaga ng pamilya. Mama, sorry po talaga. At promise, ma, hindi ko na po kayo papayagang magbalik doon. Dito na lang kayo kasama namin ni Auntie. Paano ang pag-aaral mo? Mag-working student po ako. Tutulungan ko sarili kong makatapos ng pag-aaral. Huwag, anak. Malakas pa naman ako eh. Kaya ko pang magtrabaho. Kaya ko pang magtiis. Gagawin ko ang lahat para maigapang kita hanggang sa makatapos ka.
Hindi, Ma. Ayoko nang umaalis kayo. Ayoko nang mapalayo kayo sa akin. Gusto ko po, kasama ko na kayo lagi. Para nagagabayan niyo ako. Para may pinakikinggan ako. Hindi lang sapat na laging si Auntie Miriam ang nagdidisiplina sa akin at nagpapaliwanag kung ano ang tamang gawin ng kabataang gaya ko. Mas mabuti po kung kayo ang magsasabi sa akin ng lahat. Kaya please, Ma, huwag na ninyo akong iwan. At pangako, makikinig ako sa inyo lagi. Promise ko yan, Ma. Susundin ko po lahat ng gusto nyo. Dahil alam ko, para yun sa kabutihan ko. Christy. Ma, I love you so much, Ma. I love you very, very much. Para po akong natunaw sa binigay kong problema sa inyo. Gusto ko pong ayusin ang buhay ko. Basta, andyan lang kayo sa tabi ko. Tulungan niyo po ako. At hindi na kayo mabibigo. Magtatapos po ako. Salamat, anak ko. Maraming salamat. Salamat din po sa pag-intindi niyo sa akin. Salamat sa pangalawang pagkakataong ibinigay ninyo. Promise, hindi ko po sasayangin yon. Masaya ako para sa mama mo. Dahil alam kong tapat ka sa mga pangako mo sa kanya. Na magtatapos ka. Auntie Miriam? Pero higit akong masaya para sa'yo. Dahil ngayon pa lang, nababanaag ko na ang isang magandang bukas. Dahil sa gagawin mong pagtatyaga at pagsisikap. Yes, Auntie. Basta lagi mo lang isaisip ang bagay na ito, Christy. Ano po yun? Tutal, maluwag naman ang kapatid ko at hindi ka pinagbawalang magkanobyo. Sa susunod, kung pinili mong mag-boyfriend habang nag-aaral ka, pangatawanan mo. Dapat, kaya mong pagsabayin. Sa naging experience ko po, wala na akong balak na magka-boyfriend habang nag-aaral. Mahirap pagsabayin. Hindi pwedeng pangatawanan. Kaya magko-concentrate na lang po ako sa studies ko hanggang sa makatapos po ako. At para naman maging proud po kayo ni Mama sa akin. Dahil ako'y binigyan ninyo ng isa pang magandang pagkakataon. Ang sabi ni Papa Jack, kapag pinili mong mag-BF habang nag-aaral ka, pangatawanan mo. Dapat kaya mong pagsabayin.
TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Kapag pinili mo mag-BF habang nag-aaral ka, pangatawanan mo! Dapat kaya mong pagsabayin! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Ayan kasi, matigas ang ulo mo, Christy. Ano ka ngayon nga iniwan ng jowa, iiyak-iyak dahil bagsak. Yan ho talaga madalas ang nangyayari sa mga taong hindi marunong makinig. Pero kung tutuusin, no, maiging ang maranasan mo na mismo para ikaw na mismo ang magkakastigo sa sarili mo na next time, dapat hindi na ganito. Dapat hindi na ganyan. It's like learning from your own mistake. So naipakita naman ho natin sa kwento, kids, ang consequence ng pagbo-boyfriend o pagnonobyo habang nag-aaral. Ako, hindi naman po ako against sa mga ganyang gawain. Magjowa ka kung kailan mo gusto. Basta make sure na kaya mong pagsabayin ang pag-aaral at ang paglandi. Know your priority. Isipin din yung hirap ng iyong magulang para lamang maitawid ka sa pag-aaral. Diba? So para sa mga kabataan, huwag po nating unahin ang kalandian para hindi masira ang kinabukasan. May tamang panahon sa paglandi. Landi agad? Hindi pa pwedeng in love muna? Wala lang. Ang pagkakaroon po ng boyfriend kapwa kabisyo habang nag-aaral ay hindi naman talaga masama. Kaya lang, mga anak, dahil kayo nasa pangangalaga pa ng magulang mo at hindi ka pa naman kumikita ng sarili mo, dapat alam mo din yung hangganan ng pagdedesisyon mo para sa iyong sarili. Kung pinayagan kayong magjowa, abay maganda, maigi, di ba? Pero pag may pasok, pumasok, hindi yung pag niyakag ka ng jowa mo sa bahay nila, kakalimutan mo may klase ka. May gagawin kayo sa kanila, di ba? Hindi dahil pinayagan po tayo, ang katwiran natin, bahala na si Batman. Kapag binibigyan po tayo ng freedom, ng kalayaan, maging responsable kung hanggang saan. Ay, nakaka... Oy, palakpakan naman natin mga OFW na umiiyak ngayon sa mga pagkakataong ito. Talaga namang balde-balde na ang iniluluha dahil relate na parang kailangan natin ng balon! Buhay nila yata daw to eh. Oo, diba? Maraming naiiyak ngayon, lalo na yung mga taga-OFW. Kasi totoo naman talaga, nakakaduro yung sinabi nung mother Lucille, yung part na parang pagod na ako, anak. Kasi hindi po talaga biro ang ginagawa ng mga OFW. At saka, magtatrabaho ka para sa kinabukasan ng anak mo, tapos mababalitaan mo na yung anak mo na buntis lang. Sakit, di ba? Sakit nun, friend. Wag ganun, friend. Bawat kusing, itinitiis mong hindi ibili ng pagkain na masarap sa ibang bansa para lang ipang tuition, ipang baon niya ng masarap, di ba? Alam mo, okay sabihin na natin na yung mga adolescent period kasi eto kasi yung period na naguguluhan yung bata eh. Kapag wala yung magulang mo dyan, ang dami-dami niyang iniisip, bakit wala si ina, hindi niya maintindihan. Siguro kailangan talaga ng someone na magpapaintindi sa kanila ng tunay na nangyayari. Kapag nasa ibang bansa kasi yung magulang mo, feeling mo, ay mayaman malaya ako. Walang pwede magbawal sa akin kasi ina ko lang ang pwede magbawal sa akin. Pero sana maintindihan po natin, lalo na yung mga anak na yung mga magulang ay nasa ibang bansa, maintindihan natin na hindi po sila nasa ibang bansa para magbakasyon. Nandun po sila sa ibang bansa para magtrabaho, para sa inyong pag-aaral. Maging sensitibo po tayo sa part na yun. Kasi kapag nasa ibang bansa, nasa Saudi yung tatay ko, hihingi ako ng iPhone. Oo. Hindi po, wag po natin asahan na ganun kalaki yung kinikita nila sa ibang bansa. Kasi minsan, ano yung tawag ng mamata niya, nagtitipid sila mismo sa sarili nila, may ma-provide lamang sa mga pamilyang nandito sa Pilipinas. At syempre, yung mga kapitbahay, wag nyo naman tingnan yung mga anak ng OFW na, uy, hingan natin ang hingan yan kasi nasa yung tatay niya nasa ibang bansa eh. Hindi po. Kasi hindi po biro magtrabaho sa ibang bansa. Opo, nakakalasap sila na kahit papaano na nakaligayahan, pero at the end of the day, uuwi sila na wala yung pamilya niya. At saka Mama Christine, diba? Alam mo, sa nanay, mahirap sabihin yung hirap na ako, mama. Hindi mo yun basta-basta masasabi unless totoo nararamdaman mo na. Kasi mahirap po sabihin ng mga nanay yun sa anak eh. Kasi halos
parang nanunumbat nga yung labas pero hindi eh. It takes so much pain bago mo yun masabi. Kaya alam natin na hirap talaga si mother. Yes, ang mga mother po, mapagtiis po yan. Lahat gagawin para sa kanilang mga anak. Pero the point na magsalita na siya na anak, pagod na ako. Yun na talaga yun. Hoy, Makinig tabaan ka na. Oo. Maging sensitibo ka na this time, Yes. utang na loob. Pero sabi nga nila, talagang nasa huli ang pagsisisi, pero hindi pa naman huli para itama ang mga pagkakamali. Correct. O, di ba? Oras na para sa ating TLC The Drama Special Interactive Involved ka dito. Sabi nga po ni Yenski Lokisok mula sa Yes FM Manila Facebook fan page, bilang tiyahin o tagabantay ni Christy, sana naman wag laging magbunga nga, talagang hindi ka susundin yan. Ayan, kasi may pagbubungang. Pero alam mo mga mata niya, hindi naman siguro, feeling ko na magnify lang ng bungangero itong si tita, pero feeling ko, tama lang wala yung namang ginagawa selfish, niya. walang walang selfish motives. Kumbaga, ito po ay para lamang, ako pa mata niya, laki ako sa tita, laki ako sa lola, laki sa tita, laki sa lola, pamangkin. Hindi totoo, hindi kasi sa dami namin kakapatid, kami po ay 7 magkakapatid. At ang aking mother is single mother na nagtatrabaho para itaguyod kami mga magkapatid, di ba? So kami po, hindi talaga maiwasan na ako, for example, ipinagkakatiwala ako sa tita ko. Pero oo, naging stricta yung tita ko, pero alam mo, nagpapasalamat ako sa kanya sa pagiging stricta niya noon kasi may kinapuntahan. O di ba may pinatunguhan. Mabait ka ibig sabihin. Ay gano'n, hindi katulad ni ni Madam Christy. Baka matandang dalaga ka kasi. Wag gano'n. Wag po nating tingnan ng gano'n yun. Mali po yun. Kaya nga sabi ni Mark MJ Talo, grabe naman si ate makasagot, walang respeto sa auntie niya. I hate that attitude. Sabi. I hate that attitude. Kapag kagalit English. Sabi naman dito ni Aim Rosaline Aguilar sa Facebook page ng Love Radio Manila, aral muna bago boyfriend-girlfriend para makakonsentrate sa pag-aaral. Bawal sa anak ko yan. Putol ang suntento. Saya na lagi, ay. Oy, totoo, di Putol ba? ang suntento. Ang lesson, suntento. Sabi niya ka suntento, dapat di ba sustento? Ikaw naman. Mali pala ako. Sa totoo lang, di ba, yung feeling ko, ang best disciplinary na action na dapat gawin. Best disciplinary action, sabi mo kasi diba? Disciplinary. Disciplinary. Ikaw na perfect. Di ba, Bisayat lagi tayo noon sa Mangkaday. Ang best disciplinary action na gawin dyan, putulin yung sustento kapag talaga sumasagot na ng sa tiyahin, tapos sumusuway sa mga tapos bumababa yung grades. Pero make sure na kapag pinutol mo yung sustento, ipaliwanag mo rin. Lahat po ng pagbabawal natin, pagiging matigas natin sa pamangkin natin o sa anak natin, kailangan may kasama pong paliwanag. Hindi yung bigla mo na lang puputulin na hindi niya maiintindihan yung mga bagay-bagay kasi ending magre-rebelde lalo yan. Kailangan po may kalakip na pagpapaliwanag. O, di ba? Sabi naman dito ni Janet, hanapin mo sa Webster, i-copy-paste mo, i-PM mo siya sa chat. Kasi di ba minsan kasi parang minsan malabo yung bigla ka na lang magagalit na hindi pa niya alam kung bakit ka nagagalit. Minsan nami-misinterpret yan lalo na ng mga adolescent. So siguro kailangan lang talagang ipaliwanag, bigyan ng liwanag. Sige. Meralco. Sabi naman dito ni Janet Wala. Sabi dito ni Janet De Velia, Lipit. Kasama pala yon, Lipit. Pinilido niya yon. Janet De Velia Lipit. Ka-imbiyar na si girl. Wala nang galang, wala pang respeto. Wag ganon, girl. Wag ganon, Dapat kapag kagalit ka, grabe ka naman matandang dalaga ka po. Nakakainis ka na po. Hindi ka na po nakakatuwa po. Magalang daw. Kahit pa sigaw, may po pa din. Kailangan magalang pa rin. Grabe ka naman po! Matandang dalaga ka po, Nasasaktan na po ako, matandang dalaga ka po, ha? Na maglalayas na po ako po. Isasubo ko po kayo sa nanay ko po. At magalang. Sabi ni Nald About Tab, sabi niya tuloy, kung nakikinig ka lang sana sa mga payo ng tita mo, ay hayahayang buhay. Ayan, bagsak ang grade mo. O, diber, nga. Sabi naman dito ni Ivy Grace Centino, pwede naman Mama Christine, Tanya, na pagsabayin ng boyfriend-girlfriend while nag-aaral. Nagbibigay kasi ng inspirasyon sa pag-aaral yan, nagiging active sa class, ganon. Pero sabi nga, kung ano ang first priority mo, yun ang sundin mo. Kaya nga may salitang focus para ma-achieve pagdating ng araw.
Ang haba. 3 seconds. Galit na galit pa nang gigigil. Mag-focus ka kasi. Tingnan mo nga yung profile yan. Tingnan natin kung mukhang nag-focus talaga yan. Teka, hanap. Ay. Mukha namang okay. Mukha naman nagpo-focus. Hay nako, at marami nga pong naiyak na OFW sa mga pagkakataong ito. Dahil dyan, palakpakan po natin again ang mga... Ay, talaga naman. Kayo na po yan. Saludo kami sa inyo. Para sa inyo po yung drama today sa Yay! binibigay namin, parangal namin sa inyo sa mga hirap at pagod at dugo nyong ibinuwis para sa inyong pamilya dito sa Pilipinas. At syempre, para na rin po yan sa mga magulang din na nandito sa Pilipinas. Pero alam mo yon, minsan hindi makabanding sa kanilang mga anak kasi may mga tapusing trabaho. Correct, Mama Christine. Against lahat po ito ay para sa mga ulirang magulang. Yes, umaalis madaling araw, tulog pa yung anak, pag-uwi gabi na. Diba? Tulog na yung mga anak, hindi na magkausap-usap, alang-alang mapag-aral ka. Corrected by... basahin ko lang to, sabi ni Ervin Lamag. Ano ba yan, Christindera? Nagko-comment naman ako, hindi mo yan naman binabasa. Ayan, binasa ko na. Heist! Sakit kaya parang dinudurog ang puso ko. Anyway, hindi ko alam yan kasi nung nag-aaral ako, hindi naman ako seryoso sa mga guy. Taray! Focus talaga ako sa pag-aaral. Kahit may boyfriend ako noon, nag-aaral. Pero parang wala lang kasi bata pa ako, ayokong seryosohin. Har! Huwag ka na lang mag-boyfriend kung di mo rin naman sa seryosohin. Kasi, boyfriend ka. Kala mo naman sila nawalan, ikaw kaya. Pag kinis ka, wala ka ng first kiss. Wow. May first kiss. Hindi na virgin yung kiss mo. Wow. May virgin din yun. May ganun talaga. Anyway, maraming salamat po. Correct. At yan nga po yung sabi ni Papa Jack na kung pinipili mong mag-boyfriend habang nag-aaral ka, pangatawanan mo, dapat kaya mong pagsabayin. At maraming pong salamat sa ating mga nagsiganap ngayong araw ito. Si Christy Rakitera, Love Radio Manila. Si Mami Lucille Nicole Yala po ng Love Radio Manila. Auntie Miriam Isihista, Yes FM Manila. Elcid Diego Bandito, Love Radio Manila. Jamie Rico Paniero, Yes FM Manila. At si Jasmine Lalabanderas po ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Gani Halamanan, Sound Engineer, Jason Sabon, Musical Scorer, Danny Frias, directed by Salvador Royales. Maraming salamat sa mga nakikireaksyon. Tuloy-tuloy nyo lang po yan. Baka mabasa namin, no, di ba? Kasi hindi nabasa, ganun talaga, marami nagka-react. At saka araw-araw, 365 days, di mababasa na ba naman yung comment nyo? Antay-antay lang ng time nyo, Oo, diba? patience is a virtue. Comment pag may time, ganon. Virtue is a patience. Yes. Pwede rin. At Pasyente is a virtue. Ay, nako. At syempre po si Christindera ay mapapakinggan nyo pa hanggang alas 4 ng hapon sa Love Radio Manila. At si Tanya Chinita naman mapapakinggan mo hanggang 3 in the PM sa Yes FM Manila. I-like mo na po ang official fanpage po ng Love Radio Manila. At Yes FM Manila. O kaya naman sa Twitter at Love Radio Manila. At Yes FM Manila. Muli, nakasama niyo po mula sa Yes FM Manila. Ako po, si DJ May T, Tanya Chinita. Mula naman po sa Love Radio Manila, umaariba. Ako po si Kay Christindera na magbibigay solusyon. Pwede rin naman konsumisyon. Ito na nga po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy Tuesday. Ingat-ingat po, basa pa ang karsada. Correct. TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito.